Hi guys! Welcome back sa aking channel. It's me again, Chinita. So for today's vlog, ang i-film natin ay about sa 5 minutes makeup tutorial. So ngayon ko palang ito gagawin kasi wala akong maisip na content. So, dahil allergic ang inyong Lola's foundation, ang gagamitin ko ay Beautiful Sunblock. Ayan. Siguro naman pamilyar na kayo dito. Lagi ko naman ayaw mag-focus. Ayan. Pang-bake ito. By detail. Sa aking pisngi, gagamitin ko ay clay blush. Ayan. Clay blush lang guys. At saka sa eyeliner, ito, liquid eyeliner. Eyeliner para sa kilay. Ito, tapos isi-shade ko yung kilay ko ng brown dito. Ito, gamit kong brush at ito yung pangkuskus ko sa ating pesla. At saka, ang aking gagamitin sa aking lips ay by Glitz and Divine Appeal. Ayan. So, bago natin umpisahan, sila din naman nakasubscribe ka na sa aking channel. Kung hindi ka naman, please subscribe po. At kung nandito ka na din naman, oops, huwag nyo naman pong i-skip. Panoorin nyo na lang. Okay, sana naman ng video na to kung nilipat mo lang channel. So, umpisahan na natin. Pasok! So guys, umpisahan na natin. Orasan na natin syempre. Ayan. 5 minutes. So, start na natin. Tigil ito. Ang hirap na ito. Ang liit. Lagay mo rin. Ang hirap lang ito guys. Nakakatarami pa. Ito, lapitin sa muna ka. Ito, nahirapan. Cookie. Oh. Ang putik na natin guys. Ayan, tapos. Nagtanong talaga ako guys mag-make disclaimer lang. Ito daw artist. Ganyan na. Tapusin muna natin ang kilay. Kilay muna tayo. Nasa 4 minutes na. Okay, nakakataranta pala to. So, mamaya ko na lang siya. Ganyan ako guys guys, ganito na talaga ako mag-makeup. So, original. Ang bilis niya. Guys, ang hirap na ito. Wala kung saan ako sisimulan. Oh my gosh, 3 minutes na guys. Hindi ko muna sinishade yung akong kilay kasi oh my gosh, 2 minutes na lang. Uy, tumuday. Kilay ako eh. Layo pa naman siya guys. Kasi so dito ko natin nalagay. Hindi na ako mag-makeup guys. Okay, brush na tayo agad.
Uy, game ako dahil. Ang hirap lang nito, guys. Sa 1 minute and 1 minute. Yan, nagawa ko siya ng pose. 1 and 23 minutes. O, diba guys, hindi lang ako kabilis mag-makeup. Yung kilay ko dahil makapal na siya, hindi ko na siya masyadong sinishade ng bonggang-bongga. So, ganun lang. Diba, fuck na. Konting lagay lang ng lip tint, play blush. At kinilayan ko lang, nakita nyo naman guys, kinilayan ko lang yung dito ko, gilid lang, pati sinishade ko na. Tapos yan. Tapos ang bilis ko na, ayun yung sa mata. Then play blush, o yan. Hindi lang ako makeup guys, simple lang. So kaya nang iba na po foundation ako, pero hindi. Ito lang talaga beauty ball. So, ito yung tinatawag na gandang beauty ball. Wow. So, thank you.